Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Ito po ang biyahe ng buhay ni Prince. Hi DJ Lala, tawagin niyo na lang po akong Prince. Isa po akong gay at meron po akong boyfriend. Yung boyfriend ko ngayon, meron po siyang pamilya at hindi alam ng asawa niya na boyfriend ko yung asawa niya. Meron silang anak. Ang tanong ko po ay ano po bang gagawin ko kasi mahal ko yung boyfriend ko. Sana matulungan niyo po ako sa problema ko kasi 3 years nang niloloko namin yung legal niyang asawa. Sa umaga sa asawa siya pero sa gabi nasa akin siya. Hindi ko na po alam yung gagawin ko. Tulungan niyo po ako and more power to your show. Okay. My love, there's no easy way to say this. Pero I want you both to stop. More than anything, sabihin mo dyan sa boyfriend mo na palayain niya na yung sarili niya. Naiintindihan ko na meron siyang anak, na meron siyang asawa, meron siyang pamilya, kumbaga. Pero everything happens naman sa kanya through time eh. Ibig sabihin, lahat ng meron siya ngayon, meron siyang karampatang desisyon as to why it ended like that. Ang pagkakaroon ng pamilya, it was his choice. Ang pagkakaroon ng asawa, it was his choice. Ang pagkakaroon ng anak, it was his choice. Now, ang pagkakaroon ng boyfriend, on the side, again, it's his choice. Hindi niya kasi pwedeng iba to dun sa feeling na confused siya. Alam niya to eh. Even before niya pinasok yung sitwasyon niya na yan, alam niya to. Pero he cannot have the best of both worlds. Kahit pa sabihin natin ang galing niyong magtago sa loob ng 3 taon. Ang galing niya nga nagagampanan both yung roles niya. Ama dun sa bata, asawa sa anak, boyfriend sa'yo, kahit ang galing niya na. Kamadong-kamado na niya kung paano magpanggap sa loob ng 3 taon, that doesn't make it right. That doesn't make it acceptable. My love, as for you, ang magagawa mo lang talaga is to cut the relationship short. Okay na yung 3 years. Alam nyo na sa isa't isa that you do feel for each other. Na meron kayong nararamdaman sa isa't isa. But this time around, kailangan nyo nang piliin yung pang long term. At yung pang long term na sinasabi ko, yun yung tama. Which is siya yung magpakatotoo sa sarili niya. Hindi naman na to panahon ni Kopong-Kopong. I know yung sitwasyon niya, it makes it more complicated than that. Na it's just not gonna be as simple as yung problema ng iba of coming out. I mean, hindi naman talaga siya simple to begin with, pero hindi na lang yun yung problema niya. Meron na siyang isa pang problema kasi meron ng bata involved doon. Pero my love, hanggang kailan nyo lolokohin, hindi lang yung asawa niya, kundi yung mga sarili ninyo that you guys are happy. Kasi alam ko sa sarili ko na you are only happy kapag kasama mo siya. But when he is not with you, sa mga dates na gusto mo siyang kasama pero hindi mo siya pwedeng makuha, hindi mo siya pwedeng makasama because you know na meron siyang pamilya. Like for example, Valentine's Day, Christmas Day, sa mga panahon na may summer vacation, o diba? Syempre magbe-vacay din sila sa family. New Year's Eve, I know that you would love to have him with you. Pero you cannot. Because pamilyado siyang tao. You try to fool yourself every single year na, sanay na ako dito. Okay na ako dito. I mean, this is routinal for us. Ito naman talaga yung setup namin eh. Masasabi mo lang yan ngayon. Pero come 4 years, 5 years of this kind of setup, ikaw mismo mapapagod. Ikaw mismo mapapagal. And you'll start asking yourself, up until when can I sustain this? Up until when can I be okay with this? So my love, as for you, wala kang ibang choice but to let go.
If ayaw niyang mag-let go, if ayaw niyang iset straight lahat, then make him do it. By setting him free. Kung sa inyong dalawa hindi siya nakakapag-isip ng tama, then ikaw ang mag-take over. Ikaw ang mag-isip ng tama para sa inyong dalawa. If you really love this guy, you would want him to set his life in its proper perspective. Gugustuhin mong itama niya yung buhay niya. Hindi mo gugustuhin manatili siyang baliw kasi sa kasinungalingan. Hindi mo na naisin na manatili siyang hibang sa isang buhay na hindi sustainable. Nagle-live siya sa fantasy of having both worlds. In reality, those worlds ay merong expiration date. So before everything else blow up, my love. Kasi parang itong ginagawa ninyo para tong ticking time bomb eh. One wrong move and everything will blow up. Masaya kayo ngayon, yes, but sa moment na mag-blow up to, lahat kayo pare-pareho. Alam niyo yun? Sasabog in front of you ang issue that none of you would ever want for yourselves. Naintindihan niyo ako, my love? Kung kasal siya, you are liable. You can be criminally charged sa pakikiabit. Naintindihan mo ko, my love? So if you really love this guy, you set him straight. Sabihin mo dito sa lalaking to, we've been happy for 3 years living in this lie. Enough na siguro yun. Napalugit para sa'yo for you to make a choice. For the first time in your life, maging honest ka sa sarili mo. Pick one. Is it me or is it your family? I'm not doing this kasi gusto kong piliin mo ko. I'm doing this because I want you to be okay with your choices. Kasi kung sakasakaling bitawan ka man niya ngayon, just because yung pamilya niya yung iniisip niya, hahanap lang din siya ng someone else na katulad mo, na papayag sa ganong klaseng sitwasyon, and that someone, hanggat hindi pa siya pinapapili, he will continue doing what he is doing. So papiliin mo siya accordingly sa kung saan siya mas magiging payapa, saan siya mas magiging palagay, saan siya mas magiging masaya. Then support that choice. Kung naaawa ka talaga dun sa babae, naaawa ka sa bata, naaawa ka sa pamilya, then my love, be the bigger person sa relationship na yan. Set your foot down sa isang desisyon na hindi niya kayang gawin. Ikaw na yung manguna sa pagiging tama. It will hurt, I'm not gonna lie. Masasaktan ka sa proseso, yes. Pero at least, my love, nasaktan ka sa katotohanan, kaya sa patuloy kayong mabuhay sa pagsasamang puno ng kasinungalingan. Klaro?